Mau na si kuan. Rujak. Gago. Sugnod na siya. Sugnura na siya. Para maluto na po pa. Ito kita ba ko ni Rujak? SB. SB kita ba ko ni Rujak? Ya, wala tayo sigarilyo na. Yung ano pa sigarilyo? Mahal sigarilyo. Anong kupras? Hapit na maluto. Oh my God! Wow! Oh my God! Deng, nga ka, Deng! Munsa ka na? Ay manok, isugbat na, Burjak. Jak. Burjak. Muna kupras. Wa sa kaila, muna kupras hapit ng luto. Burjakan. Hapot masad. Kay muna ni Lubinan sa Salig Farm. Ito oras si Angkol nang upras si Angkol gipaningot og maayo. Oh. Gikapoy na si Angkol. Oh. Muna si Bustoy. Tanaw forma ni Bustoy. Uya Bustoy. Uy gala. Gala ata ka Bustoy. Muna si Bustoy. Hindi na makaya mo. Kaya kapoy. Kapoy si Bustoy. Bay. Ako to trawa yan ako tayo. Ako dyan og lubi. Siya kinabuhi na to Bustoy. Ha? Kapoy? Poy. Kapoy muerta? Ha? Poy mo ngorta dili ka poy man chicks. Kuna si Bustoy, purma si Bustoy, abot na ni Juan. Abot mo kilala yan si Bustoy, talagang kita ni Cici ni. Jesus Bustoy yan, las burjak dari. Las burjak dari, tungod si kataas si burjak, ibutang na ko yung silpon niya. Ang dili niya maabot. Ilang gawas burjak. Ay, wala ng cellphone? Nadao sa. Di siya kabot. Di siya kabot ko burjak. Bustoy. Di kabot burjak. Di kabot burjak. Kan boy. Tingnan mo na to boy. Hapit mo mahimong tao ni si burjak doon. Bubuk yung tiil si burjak talaga. Jak. Iwoy. Bubuk yung tiil jak. Gapog cellphone burjak bay. Realme cellphone burjak. Burjak na og si Bustoy. Si Bustoy gay. Likit-likit. Bustoy sa naman si Kirilyo to Bustoy. Ha. Ano yung marijuana? Wala na likit-likit ng ano tani ko Bustoy. Practice tani practice. Ano dito si Rilio? Ha? Practice tani. Sumanteng. Sew sa. Sew. Yes sir. Mo ni batang sipat. Mo ni batang sipat mo diri. Si burak dai si sew. Gi. Si Mangguloid ba na? Gi. Mo ni batang sipat diri sa Salig Farm. Gi sew.
Ana? Tugtugi good boy, pag tugtugi ko na siya kuan. Ay natin din. Anong tugtog ba? Dito ka. Ana? Dito ka. Dito. Sige. Dito mo. Dito ka rin ka. Dito kami dua. Budo. O sige na, dito doon. Lugay kayo nga. Sige. Tugtugi. Tugi. May masam, katong kansam. Ha? Budot si. Budos. Budos. Enter budos. Hindi market. O marikit daw. Sige. Kusgi. Mura na kusog. Ang sama na. Ayan oy. Sige. Sige. Sakit-sakit pala kapag naloko ka. Kaya naman sa relasyon na to ayoko na. Masaya na ako, wag mo kong ginagawa. Manap ka na lang ng maloloko mo na bago. Leo Klawas. Ang sakit-sakit pala kapag naloko ka. Kaya naman sa relasyon na to ayoko na. Masaya na ako, wag mo kong ginagawa. Giliw. Manap ka na lang ng maloloko mo na bago. Sabi ko na nga ba, may masama kang balak. Kaya naman sa relasyon na to, ako lang ang napahamak. Inisip ko na kagad, bago pa ako mawasak. Ayoko na samahan ka, mas gusto ko na lang na uminom ng alak. Kasi mas masarap pa malasing. Kiay! Mahalin, pag kita ng mahalin. Buti na lang nagawa ko pang sarili sa gipin. Kasi malapit na Wait, lumapit sa patalim. Kasi lahat ng pinaghirapan ko ay ubos. Dahil dyan sa mga mamahalin mo suot. Pag di ka Palit. nabigyan noo ay nakakulot. Pag liyaya Sige, ka sa Willow. ang dami mong palusot. Ang sakit-sakit Awa. pala kapag naloko ka. Kaya naman sa relasyon na to ayoko na. Masaya na ako, wag mo kong ginagago. Umanap ka na lang ng maloloko mo na bago. Atras. Masaya nung una, pero di ko inakala na ikaw pala ay may Na? tinatagong Na? Atras pa. Atras ba? Atras dito. Atras. Ano ba? Gamay na lang. kahit di ko kaya ipipilit mo. Kabisado ko na yang mga gimmick mo. Lumayo ka sa Tarong ang sayaw. Grup mangguloy. Kaya lang kasi. Ay. Ewan. Pinagsisihan ko na mahalin ka. Kaya ngayon nandun ako natiisin ka. At kahit na ikaw ay bumalik pa sa akin, pasensya mas kailangan kong paalisin ka. Ang sakit-sakit pala kapag naloko ka. Kaya naman sa relasyon na to ayoko na. Masaya na ako, wag mo kong ginagago. Gago, may gago. Gago. Una, bye-bye. Ina, bye-bye. Hi, bye-bye. Ina, hi. Hi. Merry Christmas. Ay, Pasko, Ina.